Alright, welcome guys sa ating panibagong video. Tama, ininstall po natin yung Windows 11 sa aking Windows 10. Kasama na rin po dyan yung paglinis ng ating OS after po ma-install yung Windows 11. Tara! Bago pala tayo mag-proceed, panoorin naman natin yung highlights kung ano nga ba itong Windows 11. Alright, so step number 1, pumunta po sa link na ito, ilagay ko rin sa description sa baba. At i-download po ang software na tawag ay PC Health Checkup. So, i-click nyo po yung download app. At pagkatapos nyo na pong ma-download, i-run nyo po siya. Ayan, open. At i-install nyo po siya sa inyong device, sa Windows 10 ninyo, no? Ayan, tapos ito nyo po malalaman kung ang inyong device ay capable i-handle yung Windows 11, no? So, ayan. Check natin. So, as you notice, ito na siya. Na-install ko na. So, i-check ko na ngayon, no? Check now. Alright. So, ito yung sinabi niya. Compatible or ready yung aking device for Windows 11. So, ganoon na siya kadali. Alright. For step number 2, of course, i-download itong leak file ng Windows 11 sapagkat wala pa naman talagang official na release yung Microsoft for Windows 11. So, hopefully, ma-release na yun soon. So, ito yung leak, no? Pag sinabing leak, ito may mga yung pang part na hindi pa ayos, may mga bug, no? I-right click nyo lang siya, then open. And ma-open na, saka nyo siya i-run, no? So, ganoon lang. So, ito ang ginawa ko. Ni-run ko siya. Medyo matagal sa actually, guys. Umabot sa, I think, nasa 1 to 2 minutes bago nag-open. So, ito yung shortcut na lang. Pinforward ko na yung video and then fast forward ko para masundan nyo lang siya, no? So, take patience talaga, guys, para ma-install itong Windows 11. Okay siya actually, yung design, yung layout. Ayan. So, ito na siya, installing na. Sundan nyo lang po ito.
Ayan, success po natin na installing Windows 11. So ngayon po, as you notice, medyo kulang yung aking mga icons sa baba sa taskbar. So gagawin ko po is i-restart ko ito para mag-refresh po siya, no? So after natin after ma-install, so i-restart po yung inyong device para sure na ma-load nyo lahat ng mga icons, no, sa taskbar. So wait natin. Ayan, so na-restart na siya. After restarting, ayan, lagyan tayo ulit. Ayan, so complete na yung aking mga icons sa baba. So as you notice, yan na siya. So ito na yung info. Then Windows 11 Pro na yung nakalagay. So same license pa rin, no? Kukupihin nyo lang yung license yung before. Yung license naman yung Windows nyo. After pala guys restart, no, ang gagawin nyo po is, kagaya na ginawa ko, pumunta ako sa setting and then i-update kasi may mga release update pa dito na kailangan for the device, pero not required naman. Alright, dito na tayo sa last part ng ating video, itong paglinis noong ating previous OS, no, dahil sa, as you notice, 15 gig na yung natira. So babawasan natin yan. Punta tayo sa search icon and then hanapin natin yung disk clean up, no. Type lang natin disk, lalabas na po yan dito, yan na. So i-click natin ito and then click OK. Tama yan, Windows C, and then punta po kayo sa baba ng clean up system file. Piliin nyo po yan. Then C pa rin, Windows C, and then click OK. At i-wait nyo po siyang lumabas, ano, itong disk clean up window. Ayan. Lalabas po dyan, i-scan nya kung ano yung pwede nyang ma-delete, no, ng mga files. So ang advantage ito, malilinis po yung inyong drive C, magkaroon ng additional space, no, kasi yung previous OS ay i-delete nya, which is ang disadvantage naman ito, pag nagproblema yung Windows 11, hindi mo na maibalik sa Windows 10. Back to 0. This is okay naman. So far, experience ko, wala naman masyadong big problem sa Windows 11. So okay na, ito na siya. So 7 gig yung mababawas natin. So lahat. 8 kasama na ibang mga pwedeng ma-delete. So click nyo po yung lahat, i-check nyo lang, and then after nyo ma-check lahat, click nyo na po sa baba yung okay. Ayan. So wait nyo lang siya. And i-delete files nyo lang yan. Okay lang kayo na okay dyan. So, after dito, magtatanong ito kung i-delete nyo ba yung mismong operating system yung sabi nyo. Kasi kung i-delete mo, hindi mo na siya ma-back. Hindi mo na ma-reinstall yung Windows 10. Which is, i-agree lang natin kasi hindi natin kailangan yung Windows 10. Kaya natin nag-upgrade, diba? Okay, so yun. After that, wait nyo lang siya matapos. Pag natapos naman yan, automatic yung siyang mawala itong window na ito. So yun guys, doon natapos ang ating video. Huwag kalimutang i-like ang video nito, i-share at mag-subscribe na rin. Maraming salamat. Bye bye.